There are seasons when we understand His ways, and there are moments when we simply trust His heart. Yet, through every change, one truth remains steady: God is good. His goodness is not measured by our circumstances, but by His unchanging character. In victories and even in trials, He remains faithful. Amen! Good morning mga kapatid! Praise the Lord! Lahat po ng masaya, shout, Amen!
We praise God for the goodness. Iti panagayat, iti apo ka datayo. Amen? Praise the Lord. May we acknowledge everyone. Of course, ang ating beloved senior pastor. Palakpakan po natin mga kapatid. Pastor Provi R. Cadelinia. Praise the Lord. Ang ating patriarch, Pastor June. Praise the Lord. Of course, ang ating mga pastor, Pastor Ver at Pastor Dennis Ken kada tayo amin kakabsat na imbag nga bigat tayo amin. Ket may request everyone to please stand. Ket kamusta man deta kaabay mo isema man kakabsat. Praise the Lord. Let's all stand as we sing praises to the Lord. Amen. God deserves our joyful and heartfelt worship. Ket agkantatay ko mga kabsat nga daan iti panagyaman tay iti apo. Amen? Let us sing our first song, Glory to His Name. Let us start by glorifying God this morning through our heartfelt worship. Amen? Glory to His name. On the tune now, down at the cross where my Savior died. Down where from cleansing from sin I cried. There in my heart was the blood applied. Glory to His name. All together. Glory to His name. Amen. Glory to His name. There to my heart was the blood applied. Glory to His name. Louder, savers. I am so wondrous, escaped from sin. Jesus so sweetly abides within. There on the cross where He took me in. Glory to His name. All together. Glory to His name. Glory to His name. There to my heart was the blood applied. Glory to His name. On the turn. Oh, precious fountain that saves from sin. Joys of God I have entered in. There Jesus is in His name. Glory to His name. All together. Glory to His name. Glory to His name. There to my heart was the blood applied. Glory to His name. Say your parts, last verse. Come to this fountain so rich and sweet. Cast your poor soul at the Savior's feet. Launch into them and be made complete. Glory to His name. Glory to His name. Glory to His name. There to my heart was the blood applied. Glory to His name. Amen. Rejoice, rejoice, O Christian. Lift up your voice and sing. Sing our second song. He lives within my heart. Praise the Lord. Sing your hearts on the tune now. I serve our risen Savior. He's in the world today. Amen. I know that He is living. Whatever man may say, I see His hands of mercy. I hear His voice of cheer. And just in time I hear His always near. In
nga naisalakan, say Amen. For by grace are ye saved through faith. Let us thank God for the wonderful grace of Jesus. Amen. Let us praise and thank God as we sing our last song, Wonderful Grace of Jesus. Praise the Lord. Sing your hearts on the tune now. Wonderful grace of Jesus, greater than all my sin. Amen. How shall my tongue describe it? Where shall praise begin? Taking away my burden, setting my spirit free. For the wonderful grace of Jesus, riches beyond the clouds. Wonderful and matchless grace of Jesus, deeper than the mighty holy seas, higher than the mountains, sparkling like a fountain, all sufficient grace for real and before real and real, louder than the song of my transgression, greater far than all my sin and shame. Oh, magnify the precious name of Jesus. Praises, may our blessed praise the wonderful grace of Jesus, rich into all our hearts. By it I have eyes on, sing to the uttered one. Christ has torn us asunder, giving the liberty for the wonderful grace of Jesus. Riches beyond the clouds, the wonderful, the matchless grace of Jesus. Mighty holy seas, higher than the mountains, sparkling like the fountain, all sufficient grace for me and thee. Louder than the scope of my transgressions, greater far than all my sin and shame. Oh, magnify the precious name of Jesus. Praises, praise the wonderful grace of Jesus, reaching the lost and found. By His restoring power and making me God's dear child, purchasing peace and heaven for all eternity, and the wonderful grace of Jesus, riches beyond. Wonderful and matchless grace of Jesus, deeper than the mighty holy sea, higher than the mountains, sparkling like a fountain, all sufficient for real and real, louder than the scope of my transgressions, greater far than all my sin and shame. Oh, magnify the precious name of Jesus. Praise the Lord. Remain standing. Let's have our Bible reading and opening prayer. Good morning po to our Patriarch, Pastor June, to our Senior Pastor, Pastor Proby. Salamat po, Pastor, sa pribilehong ibinigay sa akin to lead the Bible reading this morning. And to all our pastors, folks, brethren, good morning po sa ating lahat. Remain standing, please, and grab your Bibles. Open in the book of Psalms 119, verses 33 down to 40. Psalms 119, verses 33 down to verse 40. Or page 727. If you are there, please shout aloud, Amen. Let's read the Ilocano one as the English is being flashed on the screen.
Verse 33, all together. Isurum kanyak o apo, tidalan dagiti alagadem, ket sa limet metakto agpapan panungpalan. Ikanak ti panakaawat, ket sa limet metakto tilinteg mo. When, anurutek to iti suamin nga pusok, ipanak ti dana dagiti bilbilin mo, takadakwada iti pakaragsakak. Pagturungem ti pusok kadagiti pamaneknek mo. Asaan ket di nga iti kinaagom. Ilisim dagiti matak iti panangmatmat ti kinaubaw. Ket biagenak kadagiti daldalan mo. Pasingkedam ti saom ito'y adipen mo, kana ipaay iti panagbutengken ka. Iliklik mo kanyak iti panakababi akabuteng ko. Kadagiti pagbilinam na imbagda. At tuy, inili ko dagiti pangeddeng mo, biagenak ti kinalinteg mo. A simple take away from this verse ket kunana, ipakpakita daytoy a bersikulo nga ti pudno a kinaornos ti biag ket agtaod ti panangadal ken panagtulnog ilinteg ti Apo. Saan laeng agapu ti panakaamno no diket iti panagbiagan apno ti panagayat ken panagbuteng ken kuana. Let's pray. Apo Dios, agyaman kami kaditi sasaom gayon kami nabatat nga bigat. Isuro na kami kadi Apo kadiki dalan mo ket tulungan na kami Apo nga mangtulnog iti linteg mo, iti amin na puso ken panunot mi. Ket iyasidig na kami kadi Apo. Iyasidig mo ti pusom iti pamaneknek mo, ket ilisan na kami nga agayat kadigiti awan sarsagbi na kan ubaw. Tulikit di Apo iti nalinteg. Pabarom Apo ti Espiritu mi, babaen Apo ti saom. Tulungan na kami Apo. Tapno agbiag kami nga mangteddayo ken ka iti amin na panagbiag mi. Ket inayon mi pa Apo Dios, tatang bigat. Bendition ni Pastor mi, our beloved Pastor. Give him spiritually strength and physically strength. At Apo magkitam Apo ti desire na to feed us. At Apo pangaasim ta sikat mamapig sa kanya. I-prepare umat Apo ti puso mi to be attentive and listen to your word. At makarit kami Apo agbiag for the next day Apo nga sumarsarono. Bless also Apo Dios diti AV technical part Apo dito. Iti kasta po Diyos, mabalbalin, pintas Apo nga may danon Apo sa saom in all the parts of the globe. Tulungan na kami Apo Diyos. Ket no daman Apo basol, nga mangtubeng kayo pamendisyon mo Apo Diyos. Cleanse us and renew us Apo. Agyaman kami, amin di gito idawat mi, babayin tinagan niya po Jesus. Amen. Amen. Remain standing mga kapatid. Akas intay na basa kabsat, may we have humility and teachable spirit nga agtulnog kun sumurot ti panangidalan ti Dios kadatoy. Amen. Let's sing one song, Stepping in the Light of God. Praise the Lord. On with you now. Trying to walk in the steps of the Savior, trying to follow our Savior and King, shaping our lifestyles, blessed and songful, happy, how happy the songs that we will sing. How will you
Stepping in the light, stepping in the light. How beautiful to walk in the steps of the Savior, letting paths of light. Wonderful singing. You may be seated. Once again po, Pastor June, Pastor Provi, to our resident pastors and to our brethren in the Lord, a blessed morning po. Maraming salamat po, Pastor, sa napakalaking pribilehiyo to assist you po this morning. At this point, tayo po ay dadakos sa ating weekly updates and reports, at habang ito ay ating pinapanood, let us be blessed and encouraged as we witness how God worked amazingly throughout this week. As we step into a new month, we pause and thank the Lord for another week of His faithfulness. Souls were reached, families were strengthened, ministries moved forward. Here is what God has done through Hosanna Bible Baptist Church and Ministries this past week. The work did not end after Sunday morning worship. In the afternoon, our people went out house to house, street to street, lifting up the name of Jesus Christ. The Pasuking congregation ministered in 4 barangays, Barangay Susugayan and Barangay Karwan, through soul winning, tracts distribution, visitation, and follow-up. Barangay Salpad, 10 houses visited, 8 souls won, and 4 discipleship groups started. Barangay San Juan, 31 attended the Bible study, 4 new believers, and a new Good News Club with 9 children. The Dingras Outreach distributed 24 gospel tracts with 9 professions of faith. The Claveria congregation continued saturation in Barangay Kapanikian and Barangay Nagsabaran, 50 tracts distributed, 18 professions of faith, and 1 Good News Club established. The Lasam Outreach ministered in Barangay Nicolas and Barangay Malinta, 27 tracts distributed, and 5 professions of faith. Across towns and coastlines, one clear message was declared: salvation is found in Christ alone. As the gospel was shared publicly, believers were also strengthened personally. Last Monday, Pastor Dennis Cagayon represented Pastor Privy in an online Bible study attended by 14 brethren from the Lasam and Aparri outreaches. Last Wednesday, the Australia Outreach gathered online with Pastor Provi. 30 attended for worship and Bible study. Also that day, the City of Batak Poway Outreach held an intimate prayer meeting led by Pastor Vet. And last Thursday, the Dingras Outreach held a Bible study in Barangay Pacifico Marcos, led by our senior pastor. Different places, same truth. The Word of God continues to be faithfully taught. The gospel reached beyond church walls into everyday life, in construction sites, in office workspaces, and inside classrooms. A group Bible study was also conducted among students at Northwestern University, where God places His people. Ministry continues. Through spiritual and moral enrichment class, biblical values continue to be taught to the next generation. This week, the ministry reached Marcos National High School. Pinili Institute, and Santo Tomas Integrated School. Young minds are being shaped by eternal truth.
We thank the Lord for His work among our young learners. At Hosanna Montessori, children are guided not only in academics, but in character and faith. They are taught to read, to write, to sing, and most importantly, to know God. Foundations are being built early, foundations that will stand for life. Even in seasons of grief, Christ remains our hope. Last Friday evening, a necrological service was rendered for the Tanquerido family. The Word of God was preached clearly, bringing comfort, assurance, and the promise of eternal through Jesus Christ. In sorrow, we point hearts to the Savior. During Monday's preacher's class, our senior pastor reminded the men of one vital truth: be faithful. A faithful man is reliable, available, responsible, accountable, loyal, and obedient. Practical guidance was also given on organizing ministry events with order and excellence. Strong leaders are being trained for stronger ministries. God's work continues not only in the church, but in homes. Fathers faithfully led their families using the devotional lesson prepared by our senior pastor. This week's theme, contentment. Why is contentment important? Because one thing more never ends. Because contentment brings peace. Because comparison steals joy. Because contentment shows trust in God. True contentment comes from strength in Christ, not from comfort in life. Across every congregation and outreach, the mission advances. The main congregation continued in preaching, discipleship, and soul winning. The Pasukin congregation pressed forward in outreach expansion. The Lawag City congregation ministered faithfully in surrounding communities. The city of Batak Pawe Outreach boldly shared the gospel. The Dingras Outreach consistently declared God's word. The Vintor Outreach remained faithful in building lives and expanding the ministry for the glory of God. Across the Cagayan outreaches, Claveria, Sanchez Mira, Lasam, and Apari, souls were reached and Good News Club centers continue. The Australia Outreach remains steadfast in ministry. And in Hawaii, unity and care reflected Christ's love. The work goes on. The gospel moves forward. A new month begins, and God continues to open doors. His people keep serving. Souls keep hearing. Lives keep changing by His grace for His glory alone. Amen. Praise God. And to God be all the glory. Truly,
we take the joy and God gets the glory. Ngayon naman po, tayo ay dadako sa ating announcement. This afternoon, we will have our winter outreach service at Rasimos Farm. Ito po ay ating i-take note at ipag-pray po natin ang ating senior pastor for the success of it. And most especially, lahat po ng ating bisita na ni-invite ay sila po ay pupunta and also for the fruit that remains. Amen po, praise God. At sa pagkakataong ito, let us also recognize ang ating mga kapatid na nag-birthday po from February 27 till today po. Kaya dagiti da kabsat ti nag-birthday, we have from February 27, Friday, we have Tita Donabel Balete from Bacara. Amen. February 28, marami po to. Saturday, we have Tita Flor de Lisa Asiret from Bacara. Amen. Happy birthday po, Tita. Tito Ryan Kakal from Lawag. Sis Era de la Cruz from Vintar. Daryl Agkawili from Las Vegas. Sir Daryl Agkawili from Las Vegas po. And Ma'am Marivi Kukutan from Hawaii po. And also from February 29, we have Sir PG Ralar from Pasukin. Happy birthday po, sir. And today, March 1, we have from Bacara, Ma'am Luella Ramis. Amen. And also from Lawag, we have Evangeline Kakal, Tita Evangeline Kakal. And also from Dingras, we have Tito Ray Agunoy. And lastly, from Hawaii po, Sister Stephanie Hidalgo. Amen. Happy birthday po. And also, last February 28, Saturday, ay nag-celebrate po sina Ma'am Sir Rico and Ma'am Rosel Diodos from Australia ng kanilang wedding anniversary po. Congratulations po. May the Lord continue to bless you with good health, strength, and deeper relationship with Him. Thank you very much, Melty. Good morning, mga kapatid. Kumusta kayong lahat? Binabati ko ang lahat ng ating mga birthday celebrants mula nung Friday, kahapon, at ngayon. Bukas at magpakailan pa man. Grabe, no? Pero awitan natin sila ng happy birthday. Yung mga birthday celebrants ngayon, taas ka ng kamay. Ayan, pakiulit mo nga yung ating mga birthday celebrants. Sa Lawag, si Tita Banji. Sa Bacara dito, po. si Luella. Can you raise up your hand if you're around? Yes. Tita Flor de Lisa po. Tita Beng, happy birthday. From Lawag po, Tito Ryan Kakal. Yung ngiti ni Tita Beng, parang 46 years old lang, oh. Okay. Sino pa? Lawag po, Pastor. Tito Ryan Kakal po, Pastor. Yung kalma, ni Mang Ryan Kakal. Amen. Okay. Si PJ, February 29. Oo, kaya lang walang 29 sa kalendaryo ngayon eh. Hanggang 28 lang. Kaya, kailan mo ba sineselebrate, PJ? 28 o March 1? 29 pa rin. Kaya, kailan ka ba pinanganak? Anong taon? 1988. So, ibig sabihin, 10 years old ka pa lang. Every 4 years. Come on, let us sing happy birthday sa kanila. Come on, Amen. Sing. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Let's pray for them. Father God, kami po ay nakikigalak at nakikipagpasalamat sa iyo, Ama, sa panibagong buhay at taon na pinagkaloob mo sa aming mga kapatiran. Panginoon, as you would give them physical blessing, may you also bless them spiritually, mentally, emotionally, and most of all, spiritually. Lord, we as a church celebrate with them. Continue to bless them and their future, dear Lord. We cannot see the future ahead of us,
but we always look up to you and follow you one step at a time. Lord, we lift our hearts to you. Help us as we continue to worship you, O God, and serve you today. Here are your people. We are your people, and we are here to worship you. In Jesus' name, amen. Continue. Amen. Once again po, maligayang kaarawan po sa mga nag-birthday po. Now we here to acknowledge our Zoom participants po from the main. Amen. Unahin na po natin ang ating main. Joining with us from Vintar Outreach. Amen. Lahat po ng ating mga brethren from Vintar Outreach, tayo ay tumayo at let us wave our hands po. Amen. Yan po ang ating mga Vintar Outreach po. Amen. Maraming salamat po. From Sarat Outreach, meron din tayong mga kapatiran from Sarat Outreach. Amen. Amen. Praise God po. At lastly po, ang ating Batak Paway Outreach. Amen. Lahat po ng mga taga Batak Paway Outreach, let us wave our hands po. Amen. Praise God po. And also joining with us sa Zoom, we have Pastor June and Ma'am Cora. We have also, amen po, from Lawag. Amen. Ang church po natin sa Lawag, from Dingras Outreach. Amen. From Apari. Amen. From Lasam. Amen. At from Tuguegarao. Amen. And also from Australia. Amen. Praise God po. Amen. Let us now stand as we sing our welcome song at huwag po tayong babalik sa ating upuan hanggat wala po tayong 20 na tao na nakamayan. Ilan po? 20. Okay, so let us go around and let us handshake one another. Lord, there's a welcome here, aren't you now? There's a welcome here, there's a welcome here, there's a Christian welcome here, hallelujah, there's a welcome here, there's a welcome here, there's a Christian welcome here, there's a welcome here, there's a welcome here, there's a Christian welcome here, hallelujah, there's a welcome here, there's a welcome here, there's a Christian welcome here, there's a welcome here, there's a welcome here, there's a Christian welcome here, hallelujah, there's a welcome here, there's a welcome here, there's a Christian welcome here. Amen. Remain standing, let us sing. Amen. Meron pa po palang naka-join sa ating Zoom. We have from California, we have Tita Puring. Amen. And also Castillo family. And also from Hawaii, we have Sir M. Agunoy and Tita Minda. From Canada, we have Sir Rogin Calillo. From Saudi Arabia, we have Tita Kati Garyaga. And also from sa ating lokal, from Baguio, we have Sir J.M. Natividad. From Manila, we have Ma'am Ronelyn. And from Cavite, we have Nanay Aurora. And lastly, from Manila, we have Sister Regine Parico. Amen. Remain standing before we hear the kids, mga kapatid. Let us sing the song, My Sins Are Gone. Praise the Lord. Ready on the tune now. You ask me why I'm happy, so I just tell you why. Because my sins are gone. And when I'm in the suburbs, you ask me where they are, I say, my sins are gone. The cross there, underneath the blood, on the cross of Calvary, as far as darkness was from dawn. In the sea of God's forgetfulness, the Spirit of for me, praise God. My sins are gone. On the second
got the old sandbox over that came in my heart. And now my sins are gone. The road to full possession, the devil did depart. I'm glad my sins are gone. They're underneath the blood on the cross of Calvary. Our story was darkness is from dawn. In the sea of God's forgetfulness, the Spirit enough for me. Praise God, my sins are gone. They're birds. When Satan comes to tempt me and tries to make me doubt, I say, my sins are gone. You got me into trouble, but Jesus got me out. I'm glad my sins are gone. They're underneath the blood on the cross of Calvary. My story was darkness is from dawn. In the sea of God's forgetfulness, the Spirit enough for me. Praise God, my sins are gone. Praise the Lord, you may be seated. Let us listen to the kids' choir. A home is more than walls and a roof. It is a place shaped by love, guided by truth, and centered on God. It is where faith is first taught and where prayers are first whispered. When God is honored in a home, it becomes a place of peace and purpose. Let us listen as the kids sing, "A Home is God Made." Praise the Lord! Oh, palakpakan natin muli ang mga bata. We also have kids joining from Lawag, right? From Lawag, sino pa yung kasama natin? Sino pang mga bata? Wala na. Ayan sila, saya-saya nila dun sa Lawag. Okay. Alam nyo, habang kumakanta sila mga kapatid, I was praying. Sabi ko, Panginoon, i-preserve mo itong mga batang ito. Malay nyo, isang araw, isa dyan, mayor ng Bacara, governor ng Ilocos, presidente ng Pilipinas, principal ng eskwelahan, presidente ng Mariano Marcos State University, at pastor, missionary. Malay natin, di ba? Yan ang magandang pangarap natin sa ating mga anak. Amen ba? Okay, kaya maganda
na doon pa lang sa loob ng bahay ay ating niluluto sila. Paano natin sila niluluto? Sa pamamagitan ng family devotion. Kaya, magtatanong ulit ako ha. Okay, ayan, sige. Ang title ay contentment. O, alam nyo na yun eh. Okay, contentment. Sige. Sino ang makakapag-recite ng ating memory verse? Okay, Kuya Kirk. Pag nagtapos na, you will give chance to others. Okay? O, Kuya Kirk, memory verse. Go. Sige. Philippians 4 verse 11, For I have learned in whatsoever state I am, wherewith to be content. Yun. For I have learned in whatsoever state I am, therewith to be content. Ngayon, sino ang makakapagbigay ng meaning ng contentment? Yes. Your name ha, sabihin mong pangalan para makilala ng lahat ang pangalan mo. Contentment means Hindi, name mo muna. Name. I am Jetria Jane L. Sagayaga. Yun, praise God. Sige. Contentment means being satisfied with what God has given you without constantly wanting more. Grabe. Mana sa lolo. Andito po ang kanyang lolo. Okay? Take note nyo yan ha. May premyo sila pagbaba. Pagbaba na lang ha. Okay. Next, magbigay ng example of contentment. Okay, teka. Tapos na si Kuya Kurt. O, si Catherine, go ahead. Marami to. Sige. Pasa. Ibigay mo muna kay PJ. My name is Paul James Lee Fernandez. Thanking God for provision for the family. Thanking God for provision for the family. Correct. Okay. Next, sino pa? Yes, go ahead. Example. Go. Being content in simple things. Being content in simple things. Oh, example pa. Okay? Ni Cyril. Being thankful for simple foods. Again, please. Being thankful for simple foods. Being thankful for simple food. Kaya kahit dinengdeng ang ulam, huwag nang maghahanap pa ng iba. Di ba? Oh, who else? Yes. Being content with your baon or allowance. Yeah, being content with your baon. Di ba ang ganda, mga kapatid? Oh, sa lawag, baka meron ha. Sige lang. One more. Next. Sino pang hindi nakatapos? O, ikaw. Ay, tapos na? Tapos ka na kanina? Hindi pa, hindi pa. Hindi pa. Being thankful for simple food. Being thankful for simple food. Okay lang, sige. Who else? Example of contentment. Sige yun, example. Not comparing toys. Not comparing toys. Amen. Alam nyo, may sakit si Kiyon ngayon. Oo, may LBM po siya, 2 araw na't nilalagnat. Pero salamat, parang okay, parang wala siyang lagnat ngayon. Okay? Oh, yes. Ako nag-recreate. Ano daw? Agrekramo timakan. Wala. Han nagreklamo timakan. Lawag, come on. Kahit medyo maulit, okay lang. But let's give chance for our kids in Lawag. Example of contentment. Being thankful with simple food. Very good. Sino pa? Meron pa?
Example of contentment. Okay? Next. Why is contentment important? Sino pa itihan na nakapag-raise ti ima na? Why is contentment important? Lawag. Baka meron pa. Why is contentment important? Because contentment brings peace. Contentment brings peace. May gustong umulit pa? Okay, Kuya Kirk, go ahead. Because it makes, because it shows trust in God. It shows trust in God. One more. Why contentment is important? Yes? Yatria? Because comparison steals joy. Grabe, no? Palakpakan natin sila. Oo. Kasi mga kapatid, mahalaga na ang mga anak maturuan natin ng contentment. Tanggalin mo yung reverb niya. Meron. So, maturuan natin ng contentment. Okay? Kasi po, kahit malaki ang baon, pag hindi siya, kung hindi enough para sa kanya hindi enough, hindi siya masaya sa baon niya. Pero kahit kaunti yung baon, pag enough para sa kanya, kahit makita niyang mas marami ang baon ng classmate niya, wala siyang envy at jealousy. Kasi yung baon niya, feeling niya, enough sa kanya. So what our children need are not more money, better gadget. You know what they need? Contentment. So parents, let us train our children to be content. Amen? Okay, muli maraming salamat. Palakpakan natin ang mga bata. Claim nyo yung prize nyo dito kay Sir Daniel. Go ahead. Amen. Thank you so much po, Pastor Ken. Thank you so much, kids. Lahat po ng masaya, say amen. Amen. Praise the Lord. Before we have our offering, let us all stand and let us sing, Trust, Try, and Prove Me. Praise the Lord. On to you now. Bring ye all the tithes into the storehouse, all your land and talents, time and love. Consecrate them all upon the altar, while the Savior from above speaks with me to us. Goodness in the Lord of hosts and sing, Give a blessing, a measure blessing. I will not pour out on thee. On the second verse. When my way with fading fires falters, when it's dining hand I cannot see, anyone is coming to their mercy. Wisdom says to me, my child, just trust. I will say the Lord of hosts and sing, Give a blessing, a measure blessing. I will not pour out on thee. Last verse. I have yielded in my life forever. All I am will have more hope to me. Not to earn my own that it can savor. What are him to say to me, my child, just trust. I will prove me, say the Lord of hosts, and sing, Give a blessing, a measure blessing. I will not pour out on Amen. May we request for Sir Lucky Lista to pray for the offering. Kararag tayo kaabsat. Amami, Diyos minaklan kinailangitan o apo, nagmayat o apo, deto yung prinsipyo apo, nga makontento kami o apo. Pagyamanan mi, iti parabor mo apo,
iti pinangisabet mo apo dagiti pagkasapulan mi, iti napalabas o apo nga lawas. Kiti itaw apo nga gundaway, iten mi met o apo, dagiti rebengen mi o apo kengka, pagyamanan mi apo, ket dawawaten mi apo, nga bendisyon na mo apo, dagiti tithes and offering apo nga maited ita, bendisyon na mo apo, dagiti nagapuan na, dagiti pagubraan o apo, dagiti kakabsat, kasamot apo, ti panagbasa dagiti estudyante o apo. Si kangarod apo iti mangi sabet manen o apo dagiti pagkasapulan mi iti sumaruno manen nga lawas o apo. Ket sika o apo may daydayaw. Ket iti apo iti dawat mi iti napateg anagan apo Jesus. Amen. Amen. Maraming salamat. You may be seated.
Amen. Thank you, orchestra. Let us all stand. Let us preach the name of Jesus Christ, mga kapatid. Send the light before the joint choir enters. Praise the Lord. On the verse, there's a call comes ringing, order restless wait. Send the light, send the light. There are souls to rest, there are souls to save. Send the light, amen. Send the light, better. Send the light, the blessed gospel light, let it shine from shore to shore. Send the light, the blessed gospel light, let it shine forevermore. Second verse. We have heard the Macedonian call today. Send the light, send the light. And the golden offering at the cross we lay. Send the light, send the light, send the light. The blessed gospel light, let it shine from shore to shore. Send the light, the blessed gospel light, let it shine forevermore. On the timers, let us pray that grace may everywhere abound. Send the light, send the light. Christ-like spirit everywhere be found. Send the light, send the light, send the light. The blessed gospel light, let it shine from shore to shore. Send the light, the blessed gospel light, let it shine forevermore. Amen. Let's be seated. Let us listen to the HBBC choir. Everything we have, our time, our talents, and our treasures comes from Him, and every blessing reflects His faithfulness. Though our lives are temporary, the praise we offer to an eternal God carries meaning. Praise God, from whom all blessings flow. With grateful hearts, let us give to our God immortal praise. Mercy and truth are all His grace. Wonders
Amen. Thank you, choir. Let us sing the song, mga kapatid. Let us all stand. To God be the glory. Great things He hath done. Amen. Ready now on the first verse. To God be the glory. Great things He hath done. So loved is the world that He gave us His Son. Knowing He that His life but God's own meant for sin, and so then the life gave that all may go in. Praise the Lord, praise the Lord. Let the earth hear His voice. Praise the Lord, praise the Lord. Let the people rejoice. Oh, come to the Father through Jesus the Son, and give Him the glory. Great things He has done. The last verse. Great things He hath taught us. Great things He has done, and great are rejoicing through Jesus the Son. But purer and higher and greater will be our wonder, our transport when Jesus is yours. Together, praise the Lord, praise the Lord. Let the earth hear His voice. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Oh, rejoice, oh, come to the Father through Jesus the Son, and give Him the glory. Great things He hath done. Amen. You may be seated. There was a time when we were bound by sin, but grace stepped in and broke the chains we could not break. Freedom in Christ is a reality secured by His sacrifice. It gives us hope, assurance, and a new beginning. We declare the joy of redemption. Thank God we're free.
Amen. Let us sing another song, mga kapatid. Praise God. We are saved. Let us all stand. Are you washed in the blood of Jesus? Amen. On the first now, have you been to Jesus for the cleansing? Or are you washed blood of the Lamb? Are you willing to Amen. In the blood, in the soul cleansing blood of the Lamb, are your garments spotless? Are they white as snow? Are they washed in the blood of the Lamb? Last stanza. Lay aside the garments that are stained with sin, and be washed in the blood of the Lamb. There's a fountain flowing for the soul unclean, and will be washed in the blood of the Lamb. Are you washed in the blood, in the soul cleansing blood of the Lamb? Are your garments spotless? Are they white as snow? Are you washed in the blood of the Lamb? Praise the Lord. Be seated. Let's listen to the HBBC choral. Life brings seasons of clarity and seasons of confusion. There are days of celebration and days that test our faith. Yet through every high and every low, God remains constant. It is often in the hardest moments that we learn to trust Him more deeply. Through it all, He proves Himself faithful.
Amen. Praise the Lord. What a blessing mga kapatid. Lahat po ng masaya once again, say aloud, Amen. Are you excited this morning mga kapatid for the message? Antibay-bagay, let us all stand. Let us welcome our beloved Senior Pastor, Reverend Provi R. Kililinya to his pulpit. Magandang umaga po sa ating lahat. You may now be seated. Ako po'y naglalakad, hindi dahil gusto ko pong maglakad, kundi gusto kong makita, makamayan ang bawat isa sa atin, as many as I could reach and shake hands with. I'm doing the best I can sapagkat po, hindi naman po tayo araw-araw nagkikita. Kaya kahit papaano sa mga ganitong pagtitipon, kayo'y malapitan ko, makamayan, at makumusta man lang. Amen po ba? Kumustahin natin yung ating mga kapatid sa Lawag. Good morning po sa inyong lahat dyan. Doon sa Australia, magandang umaga sa inyong lahat dyan sa Australia. Okay. Maraming salamat sa ating suporta sa family nila Brother Enan and Sister May. Sister May, specifically, asan si Sister May? Asan ka? Yun. At 3 times po na yung kanilang mother ay nakapag-attend sa ating mga services. Ang una, doon sa Lawag Sanctuary. Pangalawa, dito sa Maine. Pangatlo, doon sa Batak. Talaga namang lahat yata ng kapilya natin, maliban lamang sa pasukin, ay napuntahan po ng kanilang nanay. At kinuha po siya ng Panginoon at the age of 92. Long life. At ang blessing po nung Biyernes, yung ating pong isinagawa na necrological service, nakita ko po ang maraming bagay. Una, nakita ko po yung suporta ng ating mga members. Mga kapatid, masasabi ko na above average ang ating ginagawang pagko-conduct ng mga necro service. Meron pong isang kumpanya lumapit sa isa sa aking mga staff upang tanungin, kung halimbawa, i-hire namin ang inyong orkestra, magkano ang professional fee? Sabi ko, hindi nga excellent pa yung orkestra namin. Talagang nag-i-strive pa lang. Pero kanina maayos ha. Nakakatuwa yung kanilang pagtugtog, lalo po doon sa trumpet ni Cyrus. Kako, dapat madagdagan pa ang kasama ni Cyrus na tumutugtog doon sa trumpet. Pero with that presentation, talaga namang gusto tayong i-hire. Siyempre, hindi naman tayo doon sa bagay na yon. Nakakatuwa lang na mapansin ng mga tao yung ating pong music ministry. Meron pong lumapit sa akin na sabi, Pastor, habang nagpipreach ka, naluha kaming mag-asawa sapagkat na-touch kami. Kaya kako, kung may service na po tayo sa Manila, aanyayahan ko kayo na sumama ha. Sabi nila, Pastor, we will attend your service in Manila. Diba? Grabe mga kapatid, doon sa koral pa lang, napakaganda yung kanilang pagsimula. Magandang start ng ating pong service. Tapos yung mga men, nakakatuwa. Alam nyo ba na sa dami ng tao, it was a difficult thing to distribute all the food. Pero na-appreciate po nila sapagkat gumalaw yung ating mga men. Tumulong para i-distribute ang pagkain. Na-appreciate po nila yung ating pagtulong at paggalaw. Ano ang aking punto? Dito ko gustong sabihin sa inyo na yung mga itinuturo nating instruction, disiplina, sistema, it works and it pays. Kaya
Tuloy natin yan. Mamayang hapon po, may service tayo sa Bintar. Kaya lahat tayo ay hindi lang mag-attend, kundi maglingkod. May mga bisita na inimbitahan ng ating mga kapatiran, kaya ini-expect ko po na nandun tayong lahat. Amen? Pakisabi mo nga sa katabi mo, nandun ka ha, mamayang hapon. Ang ating venue ay Racimos Farm. Sino sa inyo ang nakapunta na sa Racimos Farm? Ang Racimos Farm po ay lagpas nung supermarket ng Bintar. Yun, pag nakita nyo yung malaking bahay na alamansyon, lagpas ng supermarket, kakanan ka, mayroon pong farm doon. May swimming pool. Pero huwag kayong magdadala ng pang-swimming ninyo. Hindi tayo magsiswimming mamaya, tayo po ay magsiservice mamaya. Sa mga kapatid na may sasakyan, marami kasi tayong mga kapatid na wala pong sasakyan. Dalhin nyo po dito ng 2:00 mamayang hapon, ha? At isakay ninyo ang mga pwede ninyong maisakay na mga kapatiran sapagkat gusto nilang makasama pero walang sasakyan. Amen? So, I need you to bring your vehicles. Be here at 2 p.m. Malaking bagay po na ang ministry mo ay mag-transport ng tao mula dito sa ibang planeta. Amen? Yun po. So dalhin niyo po ang inyong mga sasakyan mamayang hapon. Ipag-pray po ninyo, hindi pa siya immediate priority, pero maliban doon sa idea na tayo ay bibili ng coaster van, na pag-isip-isip namin na mas maganda na yung van na lang ang kunin. Wala yung coaster, van laeng. Kasi po, ang coaster van, 37 ang seating capacity. Kung 212, P15, parang hindi naman sulit. Di po ba? Kung 12 lang yung sasakay, isang van lang yon. Kaya sa isang coaster van, malamang ay makakabili tayo ng 3 na coaster, 3 na van. Para pag bumiyahe tayo ng Cagayan, Apayao, ngayong May, ako po ay magsasalita doon sa Tabuk, Kalinga. Speaker po ako doon. Kaya maraming mga pastor sa mountain area na yan will be joining. Kung halimbawa may ganun tayong van, sasakay kayong mga men hangkay mavannog. Diba? Kasi nga van kung bus kayo sumakay, mahirap. Kung van, hangkay mavannog. Atin ang oras, di po ba? Ayan. Makaka-relate, I hope makarelate pa rin yung mga brethren natin sa abroad. Mukhang dito sa Pilipinas, talagang ibang klase, no? Kasi po lumalawak ang ating ministeryo. Okay? Kaya pag kayo naman ay umuwi, halimbawa, hayaan nyo na yung mga van ang susundo sa inyo sa airport. O kung gusto nyo, dadalhin ko pa yung orkestra para tutugtugan kayo ni Cyrus habang lumalabas kayo doon sa arrival. Kayong mga taga-Australia. Papakita mo nga yung mga taga-Australia. Gusto nyo ba yon? Papatugtugin ko yung orkestra. Kakanta pa ang koral kung gusto nyo doon sa loob. Habang hinahanap nyo yung luggage nyo sa baggage claim. Diba? Pero to God be the glory po sa mga ganitong bagay. Naaalala ko lang ang ating mahal na patriarch. Talaga naman, ibang klase po ang paghubog niya sa ating bilang mga mananampalataya. Kaya to God be the glory for our patriarch. Amen po? Nung Huwebes yata, nag-exam si Rich Lex. Nag-take up siya ng board. Tama ba ako, Tito Dave? Huwebes ba? Today. 2 days more. Okay. Pag-pray nyo si Rich Lex. Nandiyan ba si Rich Lex? Andun. Ayun, Sige, tumingin ka, Rich Lex. Ayan. Kasama po natin siya sa AV and she took up and she'll be taking up board exam of nursing. Pag-pray nyo siya, ha? Amen? Okay. So, praise God for that. Kilala mo ba yung katabi mo? Alam mo ang pangalan? Sige nga, kung hindi mo kilala, tanungin mo ang pangalan. Anong pangalan mo, kamo? Kita mo niyan?
Oh. Marami na tayong mga members na hindi na natin kilala. Oh, maganda pag makilala natin sila. Di po ba? Oo. Meron sa inyo, first time yung makatabihan, taas ka ng kamay. Ha? Ngayon nyo lang nalaman ang pangalan, taas ka ng kamay. Ngayon nyo lang nalaman ang pangalan. Okay. To God be the glory. Yung pong project natin sa Claveria, to God be the glory, nasimulan na po nilang kabitan ng, anong tawag doon? Ha? O yun, basta yun. Okay. Yan o. Opo. Oh. 2 weeks na po yan na trabaho. At kahapon, nakipag-meeting ako kay Preacher Glenn, kay Daniel, Pastor Dennis, saka kay Kevin, para mapag-usapan naming maayos ang layout ng electrical at data cables. Kasi po, dito sa ating kapilya, yan ang parang nakaligtaan natin. Kaya kung mapapansin nyo, ewan ko kung makita ng mga kasamang nanonood, may mga wires dyan, oh. Oh. Na supposed to be, kung ito po ay naplano pa ng maayos, wala kayong makikitang wires. Totoo yan. Ayan, oh. Wires. Oh. Tsaka yung TV rito, tinanggal na namin, ha? Andun na. Oh, tignan nyo sa likod. Doon na sa taas. Yan. Nandun na po yung TV natin, ha? Okay? Para wala na kayong sagabal dyan. Amen? Oo. So nag-meeting kami para ayusin. So all of the electrical wirings, data cables, are set to be there permanently in the next 20, 30 years. No need to be adjusted anymore. If the Lord will not yet come, hanggang sa pagdating ng Panginoon, ganun na yung mga wirings na yon. Dito, may mga adjustment pa akong ginagawa. Yung sounds, may adjustment pa tayong ginagawa. Kaya, hindi po natin ganap na na-perfect itong ating main sanctuary. Pero maganda na. Pag hindi mo naman pinapansin, mahalaga sa'yo, may aircon. At mahalaga, masarap yung upuan mo. Amen? Minsan yung iba, kakasimula pa lang ng service, natulog na agad eh. Kasi nga, ang sarap-sarap ng upuan natin. Are you glad we have a wonderful church building? Yun. Kaya paunti-unti, dyan sa Batak, ganun din. May mga kailangan nating ayusin. Kaya sabi namin, let's make sure everything. So bakit ko binabahagi ito sa inyo? Kasi lahat tayo may bahagi dito. At masaya para sa atin na cheerful givers na itong mga project na to, nakikita natin ang progress at improvement. Alam ko naman na sa inyo pong mga isipan, pag binigay nyo na, hindi nyo dinidikta kung saan mapunta ang pera. Pero masarap lamang makita na yung ating mga generosity, may mga nangyayaring proyekto. Kaya yan yung Claveria. Doon sa likod, buo yan sa taas, AV room, multipurpose. Doon nila gagamitin ang publication. Lalagay natin yung computer doon. Para walang kalat. Amen? Maayos. Doon lahat. Opisina ni Pastor Dennis. Kung may counseling, doon. Magpiprint sila ng mga papers. Hindi po kung saan-saan. May designated area po yan. Amen? Okay? Yung atin din namang mission house doon sa San Juan ay tapos na. Tapos na. San Juan, pasukin. Ayan, kita nyo naman yan. Diba? Oo. Ngayon, kailangan po nila ng 40 chairs. Ang bawat isa ay 400 pesos. Kung kayo po ay tinouch ng Panginoon na mag-commitment, mag-message kayo mamaya. Kung sabihin mo, Pastor, yung 40, sa akin na lahat yon. Praise God. God bless you. 16,000 pesos yon. Di ba? Kung sabi mo, Pastor,
amin na po yung 10 kaming pamilya. Amin na po yung isa. Let's take part. Ayan o, lalagyan natin ng upuan yan. Amen po? Okay, so to God be the glory for all of these projects. Are you enjoying the service? Purihin ang ating Panginoong Diyos. Ganda, no? Above average. Tandaan nyo yan, ha? Everybody say that word, go. Above. Grabe. Hindi po tayo satisfied sa okay na yan. When it comes sa Diyos, we give God excellent. Above average. Now, ngayong umaga, gusto ko kayong turuan ng isang magandang halimbawa, lesson and principle, wisdom from the life of a wealthy man in the Bible. Ang pangalan ay walang iba kundi si Job. Ang Tagalog ay Job. Manalangin po tayo sa ating panimula. Dakila naming Diyos, Panginoon, salamat po sa umagang ito. Hayaan po ninyo ng inyong banal na Espiritu ay kumilos sa aming mga puso. Hubugin mo kami, Panginoon, ayon sa mga aral, prinsipyo at alituntunin ng iyong salita. Excited po kami na matuto sa ehemplo ni Job. Tulungan po niyo ako, anoint my lips, and may we go from this place blessed and transformed by the principles of your word. Ayaw namin po na ang mga sitwasyon o mga damdamin namin ang silang maging dahilan ng aming conduct at behavior. Gusto naming malaman ang mga prinsipyo sa Biblia. In Jesus' name we pray. Amen. Ang title po ng ating lesson ngayong umaga ay Timeless Lessons from Job's Worship. Pag sinabi po nating timeless, ibig sabihin, lumipas man ang panahon at dumaan ang iba't ibang sibilisasyon, henerasyon, lahat ng ito'y iba-iba. Subalit ang mga prinsipyong ito nananatiling karunungan na dapat isaalang-alang ng bawat anak ng Diyos sa kanyang pagsasamba sa Diyos. Mukhang mahaba yon. Generations come and go and civilization change. But these principles remain to be the wisdom that every one of us must learn to practice to become good worshipers of God. Noong pong linggo ay aking tinalakay yung wisdom na kung papaano ng isang taong marunong ay magagawa niyang ibalanse ang work at worship. Maraming taong magaling pagdating sa trabaho, pero hindi magaling pagdating sa pagsamba. Ibig sabihin, hindi po balanse ang karunungan sa kanila. One-sided at may loophole. Kaya dito sa ating pag-aaral, ay tinatalakay po natin ang wholesome wisdom. Everybody, wholesome. Anong ibig sabihin ng wholesome? Nung ako po'y bata, may paborito akong pagkain, chisam. O ngayon naman, wholesome. Ang ibig sabihin ng wholesome, balancing approach sa buhay. Hindi po pwede na magaling ka lang sa trabaho. Alam ko marami sa atin dito magaling sa trabaho. Madiskarte sa trabaho. Mga kapatid, hindi ka lang sana magaling sa trabaho. Dapat magaling ka ring magsamba sa Diyos. So tinatalakay natin ang balanseng pamumuhay ng work at worship. Ngayon, si Job ay isang magaling na tao. Hindi lang sa aspeto ng trabaho,
kundi sa kanyang worship. Papansinin natin, huhukayin natin, tatalakayin natin ang galing ni Job sa larangan ng pagsamba sa Diyos. Ngayon, meron pong dalawang prinsipyo na aking ituturo sa inyo mula sa buhay ni Job. Ready na ba kayo? Number 1. Ilalahad ko sa inyo ang prinsipyo. Number 1, character before wealth. Ito po ang timeless principle na nais ng ating Diyos na aralin at ipamuhay nating mga anak po niya. Character first before wealth. Ang ibang tao, walang pakialam sa karakter, basta may wealth. Kaya naglalabasan ng mga problema natin sa gobyerno. Kasi ang utak ng tao, puro wealth, no character. Never mind character, basta may wealth. Kung yan po ay kalakaran ng mga tao sa mundong ito, tayong mga anak ng Diyos ay hindi dapat sumang-ayon at tumulad sa ganyang kalakaran ng mga tao sa mundong ito. Nung una siguro ganun tayo, pero ngayon na-save na tayo. Tinanggap natin si Hesus Kristo. If any man be in Christ, he is a new creature. Kaya't pati prinsipyo sa buhay ay binago na rin. Ang dapat tutunan natin ay ano po? Character first before wealth. Ngayon, gusto kong basahin sa inyo ang Job chapter 1, verse 1 to 3. Ganito ang sabi ng Bible. Chapter 1, verse 1. Basahin natin lahat. Ready, go. There was a man in the land of Uz whose name was Job. And that man was perfect and upright, and one that feared God and eschewed evil. Mga kapatid, hindi po maliliit na salita iyan. Yan ang nagbibigay ng kalidad sa buhay mo at sa buhay ko. Ulitin ko po, itong mga salitang ito ang nagbibigay ng tunay na kalidad. Everybody say kalidad. Kung bumili ka ng ginto, mukhang ginto pala, hindi naman totoo, walang. So may mga tao na mukhang Kristiyano, pero dahil walang ugaling Kristiyano, walang kalidad na Kristiyano. Gusto kong i-point out sa inyo na sa mga tao ng mundo, ang kanilang mindset, ang kalidad mo at respeto sa iyo, depende sa yaman mo. Kaya ang daming mga tao, porque mayayaman, ang psychological nature natin, ginagalang ang mayaman. Inaalipin ang mahirap. Hindi po ba? Pag siya'y may magandang sasakyan, magandang bahay, parang sila po yung mga malalaking tao. Pero huwag kayong mai-intimidate doon. Huwag kayong mai-inferior doon sa ganon, mga kapatid. Huwag kayong sumabay sa ganong isipan na kung yung kapitbahay mo, malaki ang bahay, maraming pera, at mukhang successful, prosperous, materially speaking, parang ang liit ng tingin mo sa sarili mo. Huwag po kayong ma-inferior doon, mga tupa ng Diyos. Sapagkat ang babasahin ko sa inyo, tignan nyo verse 1, yan po yung karakter ni Job. Ngayon, dumako tayo sa verse 2. Ang sabi ng verse 2, there were born unto him 7 sons and 3 daughters. Number 3, ito na. His substance also was 7,000 sheep. Can you imagine that? Ilan ang kambing na alaga nyo?
Sino sa inyong may alagang tupa? Ba? Mga kapatid, si Job ay meron po siyang 7,000 sheep. Kung may 7,000 tupa, imagine nyo kung gaano kalawak ang kanyang pasture. Parang buong sentro ng Bacara na puro damuhan, yan lamang po'y pasture ng kanyang mga tupa. Hindi po ba siya mayamang tao? Ituloy natin. Ano pa ang yaman niya? 3,000 camels. 3,000 kamelyo. My goodness. Baka buong Lawag City, kamelyo lang ang laman kay Job. Parang may-ari po siya ng 2 syudad na puro damuhan. Can you imagine? Di ko maisip to, mga kapatid. Yung supply lamang ng damo, malaking problema. 3,000 nakakain ng damo, paiinumin mo ng tubig. Ilang galon ang naiinom, Brother Roldan? Salamat, Brother Roldan. Mula noon hanggang ngayon, libre ang tubig dito sa kapilya. God bless you, Brother Roldan. Pinapainom niya ang mga kamelyo dito. Amen. Painumin mo yung kamelyo, ilang galon kada araw ang Mga kapatid, hindi biro ang financial wealth ni Job. Okay? Tuloy natin. And 500 yoke of oxen, 500 pares, that is 1,000. Kung nanganak pa lahat ng mga babae na yon. And 500 she-asses, mga kabayong maliliit, very great household, so that this man was the greatest of all the men of the East. Hindi po itinatanggi ng Biblia ang yaman ni Job. Pero ang gusto kong ma-realize nyo, mga kapatid, bago siya pinakilalang mayaman na tao, pinakilala siya base sa kanyang kalidad at ugali. Kaya pansinin niyo ulit, basahin ko muli verse 1, 2, 3 ng mabilisan. Ganito ipinakilala ng Biblia si Job. Verse 1, there was a man in the land of Uz whose name was Job. That man was perfect, upright, one that feared God, eschewed evil. Pag hindi mo nababasa yung 2 and 3, dyan pa lang, totoong mayaman na si Job. Ipinapakita ng Biblia sa atin na bilang anak ng Diyos, ang dapat nating unahin o prioridad na pagyamanin ay hindi lang po ang pera o kayamanan. Ang unang dapat pinagyayaman natin ay ang ating ugaling anak ng Diyos. Kaya tingnan yung pagpapakilala, perfect, upright, feared God, eschewed evil. Alam nyo bang ibig sabihin ng perfect, mga kapatid? Ang ibig pong sabihin ng perfect, not double life. Hindi po siya sa sentidong sinless, perfect, flawless, walang kasalanan, hindi po yun. Ang perfect sa word na ito, ibig sabihin, no double life. Hindi po siya yung Kristiyano na nagpipraise the Lord sa linggo sa church, tapos nagmamadyong ng Lunes. Hindi po siya ganon. Kundi kung sino siya bilang Kristiyano sa loob ng simbahan, ganon siya sa bahay. Ganon siya sa eskwelahan, sa trabaho. At kung saan man siya pumunta, he does not live a double life. That is perfect. Mga kapatid, yan ang dapat nating aralin. Mga estudyante, ipakita niyong Kristiyano kayo sa eskwelahan. Mga nagtatrabaho at nagnenegosyo, ipakilala niyong Baptist kayo para matakot kayong mandaya sa kapwa. Ipakilala niyo na member ka ng HBBC para may magbibigay dahilan sa'yo na huwag kang mangloloko sa kapwa. I mean, the word perfect means wholesome,
No double standard. Pwede bang yan ang una nating iayos sa buhay natin bago nating isipin kung paano palaguin ang ating mga trabaho at negosyo? Pwede bang ito muna ang una nating iayos, mga kapatid? Yung ating karakter. Pangalawa sa karakter ni Job, hindi lang po siya, he was a perfect man, pero sabi ng Bible, upright. Ang ibig sabihin po ng upright, matuwid sa kanyang mga transactions. Honest, yan po. Fair in dealings. Yung pagkasanegosyo, kumita ako, pero ikaw na bumili, sulit ka rin. Yan po ang, kasi kung bakit ko tinatalakay, Pastor, bakit mo tinatalakay ang pagnenegosyo? Hindi ka naman businessman. Mga kapatid, kung merong dapat tayong paghuhugutan ng prinsipyo sa pagtatrabaho, karera at pagnenegosyo, dapat prinsipyong makabiblia, hindi makamundo, hindi rin makasarili. Ang ibig sabihin ng upright, kung si Job upright, hindi po siya yumaman dahil sa flood control. Hindi po siya yumaman dahil sa corruption. Hindi siya yumaman dahil nagnakaw sa kaban ng bayan. Hindi po siya naging ganon kayaman dahil nanlamang siya sa tao. Sinasabi ng Biblia na bago siya mayaman, siya'y matuwid na tao. Mga kapatid, timeless po na itong prinsipyo na ito ay ating alituntunin sa buhay na pag tayo po'y nakikipag-negotiate sa tao, siguraduhin natin na hindi lang tayo ang kumita, kundi yung tao, sulit din po siya. Ang tawag dyan, fair business. Pwede bang pakisabi natin sa ating katabi, fair business. Hindi po one side lang, na ikaw lang ang naging na-benefit. Ano ba yung Tagalog doon? Ikaw lang, sa'yo lang yung pabor ng transaction na yon. At doon sa kapwa, wala. Mga kapatid, yan po ang upright. Ang upright, he does not manipulate. Amen po ba? Sasabihin ng totoo, alam nyo ba recently, hindi ako negosyante, pero nakita nyo yung post ko, nagbenta ako ng piano. At hindi ko binenta yon para kumita na. Binenta ko yon para makatulong. Kasi po may binili akong mas maganda pang piano. Kailangan ko lang bumalik yung pera. Kaya kailangan kong ibenta tong lumang piano. Wala pang 5 minutes, pinag-agawan ng 4 na pastor. Totoo yan. Iisa lang po yung unit. Hindi naman pwedeng paghati-hatian nila yung isang piano. Paano pa yun? Sa kanya yung string, sa kanya yung pedal, sa kanya yung kaha, at sa kanya naman yung mga tikla. Pwede ba yun? Isa lang. Sabi ng isa, Pastor, ipareserve mo. Kaya ang mapalad na nakatanggap ng piano na yan ay ang First Baptist Church ng Pinili. Fair ang presyo. Sinabi ko pa sa kanya, Pastor, may issue ito. Slight issue. Ang issue niya, nung binili namin, may gas-gas. Sa hiya, nung nagbenta sa amin, pinahiloks, nawala yung piano finish kako. Pero kung tunog, Pastor, musician ako, may i-recommenda ko sa'yo. Biruin niyo ang sabi niya, alam mo, Pastor, kaya nga hindi na ako nagdalawang isip. Kasi nagtitiwala ako sa kung sino ka. Can you imagine that, mga kapatid? Alam niya yung aking skill sa music na pag ako bumili ng piano, hindi basta-basta, dun siya nagtiwala. Kaya napakaganda po na ang totoong yaman natin ay hindi po sa dami ng pera na nakubli natin,
kundi yung tiwala ng tao sa atin. That's why character first before wealth. Yan po ang prinsipyo ng Diyos sa ating mga anak niya, mga kapatid. Honest ako. Kayo ba honest kayo pag nagbebenta? O sinasabi nyo lang okay kahit hindi? Are you listening? Ngayon, ano sagot sa akin? Okay lang yan, pastor. Pintura lang yan. Ang mahalaga, maganda ang tunog by your recommendation. Hey, pastor, I can recommend this to you. Kasi kung sa akin lang, for keeping ito, kaya lang may bago akong pianong binili. Kaya kailangan kong i-dispose. Pupunta, pagdala nagpicture, sinadala sa akin, tuwang-tuwa, pastor, dream come true. Amen. O ito pa ang sabi ko sa kanya, pastor, within 1 year, pag napansin nyo na may sintonado at napansin nyo na medyo hindi maayos, sabihin mo sa akin, aayusin ko yan, 1 year warranty. Kayo ba nagbibigay pa ng warranty sa mga binebentahan nyo? Pwede na ako magnegosyo ng piano Mag-buy and sell ng piano. Kasi po mga kapatid, hindi po tayo pera-pera. Karakter ang mahalaga. Naunawaan nyo ba mga kapatid? Kaya ang upright, fair in dealings, does not manipulate, does not cheat. Hindi mo dadayain. Hindi ko dinaya, honest ako. Pastor, at dapay ko disirog na agsalsaluyab-yab, si kantot mangipagketen ko na. Kasi nga luma at agsalsaluyab-yab. Pagbenta ka, be honest. Ngayon, kung hindi mo kayang aminin ang bagay na ibenta mo na may issue, huwag ka magbebenta ng may issue. Pag binenta mo, siguraduhin mo walang issue kung hindi mo kayang ibenta na honest ka. Sapagkat sa Kristiyano, hindi lang po wealth ang habol natin. Character ang una nating iayos. Character first before wealth. Yan po ang pinapansin, gustong Diyos mapansin natin sa buhay ni Job. At alam ko naman, na lahat po tayo, hindi naman nagsimula sa buhay na ganun. Kasi may sinful nature po tayo Pero nakakatuwa lang at nakaka-bless. Hindi ba kayo nabibless na may ganyan kayong naririnig sa church ngayon? Na yung mga future transaction mo, yung mga future business negotiation mo, yung mga future na gagawin mo, ay maiaayos mo ito ayon sa gusto ng Panginoon? Hindi lang po ito sa mga nagdenegosyo, pati sa mga nagtatrabaho, suswelduhan ka ng tama, ibigay mo ang tamang serbisyo. Kung maaari, bilang Kristiyano, higitan mo pa ang inaasahan sa iyo. Ang tawag po sa prinsipyo ng ating Panginoong Hesus, extra mile. Yung bang nakakatuwa na ito lang yung binayaran, pero may pa-free ka pa? 1 kilo lang yung binili na ipon, inikampay ti free, 3 piraso, okay. Yung kung ikaw ay karpentero, hindi oras ang inaantay mo dahil binabayaran ka by the hour. Dapat ang prinsipyo ng Kristiyanong nagtatrabaho, hindi ka pinababayaran by the hour, pinababayaran ka by the output. Ibig sabihin, sa loob ng 8 oras, ang expected sa iyo, level 10 na output. Ang ibibigay mo, level 12 kung kaya mo. Kasi po, character first before wealth. Naunawaan niyo po ba? Diyan po nagsisimula ang kwento ng buhay ni Job. Kaya kayo po na nagtatrabaho sa mga opisina, pagbutihin po ninyo yan. I hope na with this message, yung palagi nating angal, nakakapagod magtrabaho. Ngayon po, hindi na ganyan ang espiritu mo.
Sa bawat umagang pumasok ka sa trabaho, dapat may joy sa puso mo. Panginoon, alang-alang sa'yo, ibibigay ko ang best ko sa trabaho ko. Whatsoever you do, do it heartily as to the Lord and not unto men. Hindi na po yung puro angal ka pag nagtrabaho ka. Learn the secret of joyful service because you're doing it for the Lord. Character first before wealth. Ngayon po, ituloy natin ang pagbasa ng verse. Verse 1 ay yun yung character ni Job. Sa verse number 3, yun po yung wealth ni Job. Meron pang isa na gusto kong makita nyo, mga kapatid. Ito ay ang verse number 8. Ang verse number 8 ay kwentuhan ng Diyos at ang demonyo. Imagine po, nagkwentuhan ang Diyos at demonyo at ang pinag-usapan si Job. Alam mo ba, pinag-uusapan ka ng dyablo. Hello? Sabi mo sa katabi mo, subject ka ng mga demonyo. Tignan nyo po sa verse 8. Ganito ang sabi. Lahat tayo magbasa. Ready, go. And the Lord said unto Satan, Hast thou considered my servant Job, that there is none like him in the earth, a perfect and an upright man, one that feareth God, and escheweth evil? Ang tawag po dyan sa negosyo o sa trabaho, recommendation. Diyos na po ang nagre-rekomenda kay Job. Tignan niyo pong maigi. Verse 1, character ni Job. Verse 3, wealth ni Job. Verse 8, recommendation. God recommending Job. Asa mo pa, anak? Recommendation ni Job. Naunawaan niyo yan? Ngayon, tignan niyo pong maigi ha. Sa kwento, ang nagsimula ng kwentuhan ang Diyos. Nakinig ang dyablo. Tignan niyo pong maigi. Okay? Malayo ka na. Tatlo yan, no? Character, wealth, recommendation. Okay, anyway, wag na nga akong tumingin dyan. Baka maya-maya masira pa yung concentration ko. Ganito. Mga kapatid, ang ipinagmalaki ng Diyos kay Job, hindi po sinabi ng Diyos kay Job, tignan mo ha, blines ko yan si Job. Hindi po ganun eh. Minsan doon tayo nakatingin, kinokompara natin ang buhay natin sa iba base dito. Are you listening? Alam mo ba, na ang ipinagmalaki ng Diyos, hindi niya sinabi, tignan mo ha, blines ko si Job. Hindi. Ang sabi ng Diyos, tignan mo yung karakter ni Job. Kaya ang tunay na maipagmamalaki ay hindi po kayamanan, kundi karakter. Ulitin ko po. Ang tunay na maipagmamalaki nating mga anak ng Diyos ay hindi po kayamanan, kundi karakter. Are you listening? So the character of Job comes first before his wealth. Amen po ba? Kaya kahit nung nawala ang lahat ng kanyang mga kayamanan, hindi nagbago si Job. Kay Satanas, sabi niya, kaya lang naman yan faithful sa'yo, loyal sa'yo, kasi blines mo eh. Are you there? Kaya daw loyal si Job, kasi blines ng Diyos. Parang lumalabas that wealth builds character. Hindi po. Wealth reveals your character. Kung nung yumaman ka, hindi ka na nakita sa church, character po yun. Kung nung yumaman ka, naging mayabang ka na sa church,
na dahil marami ka nang binibigay, akala mo pwede mo nang kontrolin ang pastor at meron kang say sa dapat financial decision ng ministry. Porque ikaw yung may malaking giving. You thought you were only building wealth, but now you are building up your ego. Mga kapatid, nagbago ka. Wealth reveals your character. So nakikita ninyo, dito po sa ating mga anak ng Diyos, hindi wealth first, character first. Ang pangit po, amen. Damagaman ta kaabay mo, pumutpudot sa mo, takimot mo ko naman. Okay. Asa na ba ako kanina? Okay. Alam nyo mga kapatid, bilang inyong pastor, I pray that God will prosper you materially. But the priority is our character. Hindi po maganda at hindi tama na pag ikaw ay nakaangat sa buhay material at pagpapala, ay parang feeling mo meron ka ng say sa church. Are you there? Na parang iisipin mo, dapat nga hindi na ako pinagsasabihan ni pastor. Hindi na ako dapat pang pinapagalitan ni pastor. Hindi niya ba alam, ako ang pinakamalaki ang naibibigay dito? Mga kapatid, ipapaalala ko sa inyo na kahit ang ating mga ibinibigay, hindi po atin, sa Diyos po yun. Kumbaga, eto, you give to God what is God's in the first place. So wala tayong yabang, kundi privilege na tayo makapag-exercise ng grace of giving. Alam nyo, mahalaga po ang mindset na yan sa bawat church. Nakakalungkot, ang daming mga churches ngayon na ang mga members, porke yumaman, nagkaroon, mayayabang na. Feeling nila may say. Are you there? Nagiging rebellious. Ayaw nang ma-rebuke at ayaw nang makorek. Mga kapatid, I would rather you don't give your contribution to the ministry and, remain humble and teachable. Being your pastor, I am more concerned, character first before wealth. Amen po ba? Okay. Tumako tayo doon sa last. Okay na yon? Okay na ba sa inyo yon? Sa mga kapatid nating nanonood dyan, okay na ba sa inyo? Okay, so ulitin ko po ha. Wealth does not build a man. Wealth reveals a man. Pag ang tao humble, kahit yumaman, humble yan. Pag ang tao ay mayabang na, lalong may pagyayabang pag siya'y yumaman pa. Character first before wealth. Pangalawa, ito yung pinaka-main, but dito ako magtatapos. The second lesson that we can learn from Job is number 2, sovereign ownership principle. The sovereign ownership principle was the foundation of Job's worship. So, hindi lang po magaling si Job pagdating sa trabaho, mahusay at matinong tao. Pagdating sa trabaho, siya rin po ay magaling na worshiper of God. At makita natin, ang galing niyang mag-worship sa Diyos dito sa nangyaring trahedya sa kanyang buhay. Yan din po ang gusto kong ituro sa inyo ngayon ha. Na magaling tayong mag-worship sa Diyos katulad kay Job sa trahedya
ng buhay. Ngayon, yung verse, anong verse ba yan? The Lord gave and the Lord had taken away. Lagay mo nga sa screen. Tingnan nyo. Verse 22. Everybody, read. Go. Out of my mother's womb, and naked shall I return thither. The Lord gave, and the Lord hath taken away. Blessed be the name, mga kapatid. Alam nyo ang prinsipyo, wisdom dito? Nung binigyan siya ng Diyos, the Lord gave, nag-worship siya. Marami po mga Kristiyano, pag pinagpala, hindi mo na makita sa church eh. Pero ang ganda po kay Job. Sana mga kapatid, aalalahanin mo lagi na pag ikaw ay umaakyat sa material na prosperity ng buhay mo, sa bawat yugto ay lagi mong i-worship ang Diyos. Sabi niya, the Lord gave. Naunawaan niyo po? Tapos ang sabi niya, the Lord taketh away. Pakinggan niyo. Nung siya binigyan ng Diyos, nag-worship. Nung kinuha ng Diyos, nag-worship pa rin. Kaya magaling siyang worshiper. Teka, i-point out ko sa inyo to ha. Kasi most people, maraming mga believers, pag sila po ay na-disappoint, na-discourage, sino sa inyo ang na-discourage na? Na-disappoint, nawawala yung kanilang life of worship. Kaya dito ko po gustong i-point out yung galing ni Job sa worship kasi sabi niya, the Lord gave. Everybody say, the Lord gave. Ibig sabihin, kung sa linggong ito, malakas ang kita, iba yung saya mong mag-worship. Paano kung mahina ang kita? Malungkot ka na bang mag-worship? Mga kapatid, hindi maikakaila na si Job ay nag-grieve. Ano ba sa Tagalog ang grieve? Nagluksa si Job. Kasi ang sabi ng Bible, he shaved his head. He rent his mantle, but he did not allow emotionalism to take place in his heart. He grieved, nagluksa. So balit po, he bowed his head to the ground and worshiped God. Verse 21. Sa kanya sinabi, the Lord giveth, the Lord taketh. Blessed be the name of the Lord. May dalawa pong gustong i-point out ko sa inyo rito. Sundan nyo pong maigi. Una, yung ownership principle. Everybody say ownership. Alam mo kapatid, kailangan kasing i-establish natin sa ating isip na kung ano man ang meron sa iyo ngayon, hindi iyo sa Panginoon. Kasi pag kinuha at pag nawala, hindi mo lang siya titignan na nawala. Ang dapat tingin mo, luha. Iba po yung tingin ng tao sa sitwasyong nawala. Pag nawala, madi-discourage ka. Pag kinuha, thank you Lord ha, pinahiram mo. Ikaw ba pag nawalan, ang tingin mo ba nawalan ka lang o kinuha yung nasa iyo? Mahalaga po yan. Are you there? Kung mahal sa buhay ay nawala sa atin, namatay na. Halimbawa, we have brethren who grieve recently. We have a lot of families. For the past months, ilang families po ang nag-grieve sa ating church. Hindi po sila nawala. Sila po ay kinuha. As nawalan, there is grief. Pero as kinuha, may pasasalamat. Kasi po, ipinahiram lamang sila ng Diyos sa atin. Ang ating mga magulang, ipinahiram ng Diyos. Kaya pag sila po ay halimbawa mamatay, huwag mo lang isipin na ikaw ay nawalan.
kundi kinuha ng may-ari. Kaya dapat magpasalamat ka, sabi mo, Lord, salamat na ipinahiram mo. Yun po yung mahalagang sikreto at punto sa isip ni Job. Halimbawa, trabaho, tinanggal ka, hindi ka lang tinanggalan. Kinuha ng Diyos yung trabaho mo. Pinahiram niya yun. At hindi niya kinuha dahil hindi kanya mapagkatiwalaan. Gusto kanyang lamang i-test. Ano ba sa test ang Tagalog? Gusto niya tayong subukin kung tayo ba'y loyal at faithful sa Kanya. Are you following here? Okay. Another word that I want you to observe in my point is not only ownership. Everybody say ownership. Kaya ulitin ha. Pag ikaw ay nawalan, huwag mo lang siyang tignan ang sitwasyon na ikaw ay, pakisabi po, ikaw ay, kundi anong nangyari? Sinong kumuha? Okay. Kung titignan po nyo, sino ang talagang kumuha ng mga ari-arian ni Job? Sino ang kumuha? Isa-isahin natin ha. Alam nyo ba ang kumuha ng kanyang mga sheep? Ang kumuha ng kanyang mga sheep, sino? Sabaeans. Kinuha ng mga Sabaeans yung kanyang mga oxen. Sabaean. Sila po yung pumunta, kinuha lahat yun, yung 500 yoke of oxen. Sino ang kumuha ng kanyang mga camel? Yung iba sa inyo, ang camel ninyo, lutuan eh. Kaserola at banga, camel eh. Sino sa inyo may ganong brand pa rin ng lutuan? Camel. Ayaw niyong umamin. May camel din kayo. Pero si Job, yung kanyang 3,000 camels, sinong kumuha? Chaldeans. Malamang unfair ang pagkawala sa'yo ng bagay na yan. Pero kay Job, hindi niya po tinignan na ang Chaldean at Sabaean ang kumuha. Ang agad niyang sinabi, kinuha ng Diyos. Ang tawag dyan, sovereign ownership mindset. Kasi pag hindi nyo nakita ang Panginoon na siyang may kilos, akda at permission sa lahat ng mga pangyayari sa buhay mo, magagalit si Job sa mga Chaldean. Ilang beses ka nang nag-aksaya ng stress mo sa galit mo sa mga taong nanloko sa'yo. Na-stress ka lang, hindi ka naman dapat na-stress. Pwede namang ma-stress si Job, sabihin niya, pampirang mga Chaldeans na to, hindi ba nila alam akong pinakamayaman? Nananatili po siyang mayaman, ha? Hello? Gusto ko lang ipakita po sa inyo ang isang wisdom na ibang level ng mindsetting sa tao ito, kapatid. Pwede niyang sabihin, ikokorte ko itong mga Sabaeans na to, ha? Pira, kaala nila, ha? Kaibigan ko, ang mayor dito. Ang judge ng pinakamataas na korte rito, kumpadre ko yan. Mga kapatid, kung ikaw ay nasa katayuan ni Job, sinong mataas na tao ang hindi mo kumpadre? Kayo ba may kumpadre kayong judge? May kumpadre ba kayong chief of police? May kumpadre po ba kayong gobernador, congressman, mayor? Sino po? Taas ang kamay. Talagang hindi na tayo mag-iisip pa. Pero kung nandun ka sa lagay na ganon, may kapangyarihan ka, hindi ba magagalit ka sa mga tao? Pero tignan niyo po ang response ni Job. At dyan tayo madalas nasisira sapagkat wala tayong divine ownership principle. Yung bang sa simpleng bagay, bahala ka na Panginoon, ikaw ang kumuha eh. Although siya ang gumawa ng masama sa akin,
I take it as your will. Yung mga ganyang mindset ang pumuprotekta at nagpipreserba sa puso nating huwag masiraan ng bait. Kaya naman tayo lumalabas na uli yung pagkakarnal natin, lumalabas na uli yung nature na makasalanan at makademonyo. Kasi po, hindi natin tinitignan ang mga pangyayari na akda ng Diyos. Tinitignan natin base sa sitwasyon at kung sinong gumawa sa iyo. The principle you need to learn from Job. That's why his worship was pure. His worship was genuine because of the ownership principle. Naunawaan po ninyo? Kinuha ng mga Chaldean, kinuha ng mga Sabian, at ang hindi niya alam, kinuha ni Satanas. Pero ano ang sabi ng bunganga ni Job? The Lord taketh. Masasabi mo ba yan, kapatid? Na pag yung ang ganda-ganda ng pananim mong bawang, biglang may luko-luko kang kapitbahay. Sinira, pinoison ng lahat ng bawang mo. Magagalit ka doon, hindi ba? Pero pwede mo bang sabihin, Panginoon ang kumuha nito? Hindi, sasabihin mo, paano Panginoon ang kumuha rito? Demonyo ang utak ng tao na kumuha nito. Satanas ang taong gumawa nito. Hindi ba ganun ang ginawa kay Job? Satanas ang gumawa. Pero ano ang sinambit ni Job? Panginoon ang kumuha. Diyan tayo nasisira. Diyan lumalabas yung ugali nating masama. Diyan lumalabas yung carnality natin. Kasi po, dapat pala nating pag-aralan ang ownership principle of God. Sa Diyos ang may akda ng lahat. Pati po itong ginawa ng Satanas at demonyo sa kanya, akda pa rin ito ng Diyos. Kaya para ma-preserve tayo, tumingin tayo, this is the Lord's doing. Sabi, lalim mga kapatid, no? Sabi mo sa katabi mo, parang hindi ko kaya yun, sister, ah. Hindi ko kaya yun, Brad. Kasi kung ako yun, Brad, uupakan ko sa Facebook yan, Brad. Ay, wag siyang magpapakita sa akin, Brad. Ay, sasabihin ko sa'yo. Ay, naku, Brad. Magkasalubong lang kami dyan sa SM, Brad. Malilimutan kung Kristiyano ako, Brad. Kasi hindi mo tinitignan ng Diyos. Alam nyo ba, mga kapatid, ito ang sekreto ng mga great men sa Bible. Alam nyo ba si Joseph, binenta ng kanyang mga kapatid? Ikaw ba ang kapatid? Ibenta ka ng mga kapatid mo? Sarili mong kadugo na inaasahan mong magmamahal sa'yo, magmamalasakit sa'yo, tatratuhin ka ng ganon? Kung wala kang sovereignty of God mindset, magagalit ka sa mga kapatid mo. Magtatanim ka ng sama ng loob sa mga kapatid mo. Pero tignan niyo po, ang lumabas sa bibig ni Joseph, nung sila'y magkaalaman, na nandun pala kapatid niya. Anong sabi sa verse 20 ng Genesis 50? But as for you, hindi niya po inaalis ang realidad, ha? Nandun pa rin. As for you, ye thought evil against me. Alam ko, masama ang binalak nyo. Masakit, Kuya Eddie, ang ginawa ninyo. Pero ang sabi niya, God meant it unto good. Akda ng Diyos ito. Upang ano? To bring to pass, upang matupad ang alin? As it is this day, to save much people alive. Ibang level po ng utak at puso yan, kapatid. Timeless po yan. At mga kapatid, mga kapwa anak ng Diyos, gusto ko po na ituro sa inyo, this is what God wants us to learn in life. Na sa mga dinadanas mo ngayon, ito man ay sa kapwa mo, sa kamag-anak mo, sa kaibigan mo, o minsan kahit kapatid mo pa sa pananampalataya, ay hindi mo lang yan titignan bilang sitwasyon,
kundi titignan mo ang Diyos, may sovereign plan of God. The sovereignty of God and the ownership of God. At dahil dyan, makakapagsamba ka pa rin sa Diyos na walang galit, puot at sama sa iyong puso. That's the worship of Job. Amen po ba? Ano ngayon ang tatlong matututunan natin dito? Can you put those three? Failures ng maraming believers. As I close, the three failures of many believers. Number one, many believers fail in number one, they build wealth before character. Kaya unahin natin ang character, ha? Mga tatay, seryosohin nyo yung topics natin ng family devotion, ha? Mga character yon. Integrity, stewardship, diligence, gratitude, contentment. Yan ang dapat nating ihubog sa ating mga anak. At sasabihin ko sa inyo, ang pagyaman ng anak mo, ang pagsaksid ng anak mo, kahit hindi mo kailangang pangarapin. Pag-aralan mo lang paano maging aprobado ang anak mo sa harapan ng Diyos. Itataas at itataas ng Panginoon yan. Just learn how to train and lead our children to live approved before God, and God will be the one to elevate our children. Amen po ba? Hindi mo kailangang itaas ang sarili mo. Kailangan nating i-aralin itong character. Number two, many believers fail. Number two, they build security in possession instead of God. Kaya alam nyo, kahit nawala yung kayamanan ni Job, hindi po siya na-insecure. Alam mo, pag ikaw ay naging failure, ayaw mong malaman ng tao. Ang tawag dyan, insecurity. Kaya ayaw mong malaman, ayaw mong sabihin, gagawa ka ng kwento. Si Job, hindi. Alam mo kung bakit? Wala siyang insecurity. Bakit po? Sapagkat hindi po niya itinayo ang kanyang security at identity sa kanyang yaman, sa kanyang mga anak. Tandaan nyo, pati mga anak niya nawala, pero hindi po niya yun itinayo ang kanyang identity. Hindi rin po sa kanyang success. Kaya kahit nawala ang lahat nun, hindi po nawalan at nasira ang sense of identity ni Job. Mag-ingat po kayo. Ito po'y isang philosophy sa Biblia. The moment you build your identity and your successes, walang masamang mag-post sa Facebook if the goal is to inspire. But if your goal in posting on Facebook is to get likes, to get people na parang makita nila, wow, I am now somebody, let me warn you, kapatid, huwag mong gagawin yan. Di baling huwag ka na lang mag-post sa Facebook kung yun lang din ang dahilan sapagkat sinisira mo ang sarili mo. You're building false security. You are building a false identity. Kaya pag nag-fail ka dyan, bagsak ang buong pagkatao mo. Are you listening? Mahaba, no? Malawak tong sakop ng ating lesson na pinag-aaralan. Ano po? Amen po ba? You see that? They build security and identity in possessions instead of God. So for Job, there was no insecurity. Kaya kinuha ng Diyos, ganun lang. The Lord give it, the Lord take it, blessed be the name. And number three, this is where many believers fail. They worship based on circumstances. Kaya mga kapatid, are you still alive? When you have wealth, pakilagay nyo nga yung mga puntong ito. When you have wealth, nilagay ko to eh. When you have wealth, worship God. No wealth, worship God. Pag binigyan ka, anong gagawin mo? Worship God. Pag kinuha ng Diyos, anong gagawin mo? Worship God.
Tandaan nyo yan. Next. Us. Who? Yuhu. Next time ako nang humahawak ng control niyan. Pag healthy, worship God. Sino sa inyong malusog ngayon? Wala? Sinong gutom? Amen. Ayun. Okay. If you're healthy, worship God. But if you are sick, worship God. Kagabi, agpaypayagpag, kakabsat. Kalagtrangkaso trik, nakaasi ti Apo medyo na nagpiana itang abigat. Pero still, kahit nawalan ka na ng lakas, worship God. Nice job, worship God. Tinanggal ka sa trabaho, hindi po yung boss mo ang tumanggal sa'yo, Panginoon. Kunin mo lang yon and worship God. Promoted, worship God. Overlook, ano ba sabihin ng overlook? Yung ang galing-galing mo, pero hindi ka napansin, iba yung prinomote. Ikaw dapat umaasang ma-promote. Yung taong wala namang prinomote kasi nga kakilala, still worship God. Huwag mong sabihin, grabe naman itong mga taong to. Ang sabihin mo na lang, kalooban ng Diyos to. Ibang klase po, itong sovereignty of God na to. Celebrated, worship God. Yung celebrated, pinapalakpakan ka. Pag pinapalakpakan ka, ibigay mo sa Diyos ang papuri. Eh kung hindi ka na pinapalakpakan, ibigay mo pa rin sa Diyos ang papuri sa Kanya. Puno yung bank account mo ng pera, worship God. Eh kung negative na, worship God pa rin. May nakuha kayong maraming isda, worship God. May sanga ipon, worship God pa rin. Answered prayer, worship God. Delayed answer, worship God. Nakikita nyo, these are only circumstances of life. Open doors, worship God. Kung closed, worship God. Panginoon, ikaw ang nagsara. Thank you, Lord, ha? Binuksan. Salamat, Lord. Binuksan mo yung pintuan, ha? Amen? With recognition sa eskwelahan, worship God. Wala kang recognition, worship God pa rin. Delikado kung yan ang identity mo, recognition lang. Kasi kung wala ka ng recognition, babagsak ka. Maguguho ka. Kaya mahalaga po, matutunan natin itong lesson kay Job ngayong umaga. Amen? 3 lessons to learn as I close. Basahin na natin. Number 1. 3 lessons to learn. 1. Everybody read. Build character before. Sasabihin ko po sa inyo, may kapangyarihan ng Diyos na bigyan ka ng success. Pakisabi mo nga sa katabi mo, may kapangyarihan ang Diyos na bigyan ka ng success. Uray liklik-likam isabat ti Diyos. Ngem uray sabat-sabatem iliklik ti Diyos no hanakay ta itod kingga. Are you there? Kaya before success, build character. I hope ito po'y i-meditate natin pag uwi. Kaya bukas ha, pag kayo papasok sa trabaho, mga kapatid, huwag mandadaya. Okay? Number 2, anchor security and identity in God's sovereignty. I'm just a steward of God. Pag kinuha niya ito, karapatan niya. Pag hindi niya binigay ito, karapatan niya. Kung hindi niya grinant yung hinihingi ko, karapatan niya yun. Kung hindi nabuksan ang pinto ang gusto kong mabuksan, karapatan niya yun. Kung gusto kong maging healthy pero nagkasakit ako, karapatan pa rin ng Diyos. Sovereignty of God. Kaya pag ganyan ang mindset mo, hindi ka guguho, kapatid. Number 3, worship must survive loss.
The Lord giveth, the Lord taketh. Blessed be the name of the Lord. Sino po ang merong aral na napulot sa preaching ngayon? Taas ang kamay. Grabe. Tumayo tayong lahat. May awit yan eh. Bukan nga natin awitin. Blessed be the name of the Lord. Okay, listen to me, ha? As the sun rose that morning on the day of Job's trial, he rose up to serve God as any other day. Bound and determined to live in God's favor, and nothing would stand in his way. Then with their stories, in moments, Job lost all he had. Great wealth and riches, the health of his body, and even his children were dead. The Lord giveth, he taketh away. Blessed be the name of the Lord. I've served him before and I'll serve him today. Blessed be the name of the Lord. Chorus na lang awitin natin. Mahirap yung verses niya. No? Pero awitin natin ulit. Slower this time on the chorus. Everybody sing. The Lord giveth, he taketh away. Blessed be the name of the Lord. I've served him before and I'll serve him today. Blessed be the name of the Lord. Kantay mo di action na, hindi naman tayo sasayaw eh. Para lang tayo nag-a-action ng pipi, alam mo yon? Sign language. Okay? The Lord giveth. Blessed be the name of the Lord. I'll serve him before and I'll serve him today. Blessed be the name of the Lord. Okay? Let's try. Ready? Go. The Lord giveth and taketh away. Blessed be the name of the Lord. I'll serve him before and I'll serve him today. Blessed be the name of the Lord. Gagawin niyo ba yan, mga kapatid? Amen? Tayo masyadong maatat sa mga earthly things of this life. Maganda na meron tayo, pero kasi yung masyadong ma-attach. Pag kinuha ng Panginoon, sige lang, serve ka pa rin sa Panginoon. Okay, one more time. Everybody. The Lord giveth, he taketh away. Blessed be the name of the Lord. I'll serve him before and I'll serve him today. Blessed be the name of the Lord. And all of God's people say, sige nga, bago ako mag-close prayer, pakishare mo nga sa katabi mo, paano ka natamaan sa preaching ngayong umaga? Sige nga, ang tumama sa akin, na-bless ako dito. Sige. Sabihin mo sa katabi mo, tumatak sa akin, tinamaan ako dito sa parte na sinabi ni Pastor. Amen? Amen ba? Praise the Lord. Kumustahin natin ang ating mga kapatiran sa iba't ibang lugar. Australia, buhay pa ba kayo dyan? Mag-aalauna na. Pero hindi naman kayo mukhang mga gutom. Mukhang mahina lang. Amen. Sa lawag, kumustahin naman natin mga lawag. Praise the Lord. Let's keep on. Amen. Andiyan pa bang Dingras? Dingras? Ayun. Nandyan ba yung mga taga-Marcos? Taas ka ng kamay yung mga taga-Marcos. Asan kayo? Ayun sila. Praise the Lord. Lasam, nandyan pa bang Lasam natin? Lasam, Cagayan. Naputo lang internet. Apari. Andyan pa bang Apari? Ay, buhay pa. Wow, grabe ha. Praise God ha. Okay.
Manalangin tayo. Panginoon naming Diyos, thank you sa lesson sa buhay ni Job. Kung ang mundong ito, wealth, no character, kami po bilang inyong mga anak, character first before wealth. Panginoon, tulungan niyo kami na hindi ma-inferior sa mga worldly men, na wag ma-insecure, na wag po kaming gumaya, tumulad o umayon sa sistema ng sanlibutan. Sapagkat merong kang pamamaraan na itinakda sa amin na dapat naming sunding karunungan o wisdom bilang mga anak po ninyo. Yan ang character first before wealth. Salamat po sa example ni Job na talaga namang yung ownership principle, klaro sa kanya, yung sovereign God. Bagamat Chaldean, Sabian, Jablo po ang kumuha ng lahat. Pero hindi po niya tinignan sila. Ang tinignan niya ay ikaw, katulad din ni Jose sa Biblia. Kaya Panginoon, tulungan mo po kami na una sa lahat, kumikilala kami lagi sa iyong sovereignty. Kaya kahit anong mangyari, Panginoong Diyos, ay pwede kaming sumamba sa iyo na walang galit, walang puot, walang sama ng loob sa aming puso, kundi puro pasasalamat lamang ang laman as we worship you, O God. I pray that this message has blessed us today, O God. Dismiss us with your blessing now. In Jesus' name, everyone says, Amen. Sama-sama tayo mamayang hapon po, ha? Doon sa Bintar, ha? Okay? God bless you po. God bless you. To God be the glory.